Welcome back na yung minion sa isa na naman mukbang at ang kakainin natin ngayon ay mga isaw. So meron tayo ditong isaw ng manok, isaw ng baboy, balon-balunan, tenga, butchi, special isaw at saka tumbong. At meron din ako ditong suka. At ito guys, binili ko siya sa Mang Laris. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara na, kumain na tayo. Hello! So ito guys, nabili ko siya sa Mang Laris Isawan and ayan o, wala talaga tayong Betamax ngayon. Pero alam nyo ba, ako kasi favorite ko talaga ang Betamax. Pero sa Mang Lari, wala. Kasi sabi nila, madumi daw ang Betamax kaya hindi sila nag-offer ng ganun. Kasi natanong ko na before sa Mang Lari, bakit wala silang Betamax? Then yun ang sinagot nila sa akin. But anyways, ayan, kain na tayo ng isaw. Ito, napaghalo-halo ko na siya, hindi ko na alam kung alin dito. Pero ito, try muna natin yung butchi. Sarap. Hindi ko alam may isaw ng baboy to or special isaw kasi ito di ba isaw din to ng baboy, yung mahaba. So itong bilog baka ito yung tawag nila na special isaw. Isaw ng baboy. Ang sarap ng suka ng Mang Lari. Tenga naman. Sarap. Ako sa lahat ng isaw, mas gusto ko talaga yung isaw ng manok.
Iba talaga pag isaw ni Mang Larry, guys. Ang sarap. Ito yung sa UP Diliman eh. Naalala ko pa nun, kasi yung school namin nung college, 'di ba sa CCA ako nag-aral. So, medyo malapit kami talaga doon sa UP. Minsan, after ng class namin, dumediretso kami sa UP para lang kumain sa Mang Larry's Isawan. Sarap. Yung timpla niya mismo, guys, dito sa isaw, masarap na kahit walang suka. Pero syempre, masarap din kasi yung suka nila mismo. Pag o-order kayo sa Mang Larry's Isawan, meron sila yung baso, plastic cup siya, tapos andun yung suka, tapos ilalagay lang nila yung isaw dun sa loob. Tapos, ang sarap kasi, minsan, hinihigop pa namin yung suka. Sino sa inyo yung gano'n? Yung hinihigop yung suka pag kumakain ng isaw? Ang sarap ng gizzard nila, guys. Ang lambot. Tapos dun pa, guys, sa UP, katabi ni Mang Larry, meron pa rin mga street food din, may mga fishball. Tapos naalala ko meron din ice cream doon, mga dirty ice cream. Ang sarap ng avocado doon. Basta lagi silang nandun lang sa spot na yun. Sarap. Alam niyo ba yung balita dito kay Mang Larry? Dahil sa isawan niya, napag-aral niya yung mga anak niya. Galing, diba? Malagkit, guys, yung kanin ko kasi Japanese rice lang yung meron kami dito, yung kanin ni Jonas. Diba, pag si Jonas kasi ang kanin niya Japanese rice, kaya ayan, malagkit. Masarap sana dito kapag yung buhaghag na kanin.
Yung suka ni Mang Larry kasi guys, may pagka manamis-namis yung lasa niya. Feeling ko yung 100 pieces isaw. Kaya ko kapag galing sa Mang Larry's isawan. Kasi yung isaw niya talaga guys, alam mo na malinis. Wala siyang pait na lasa. Ayoko sa isaw kapag merong pait eh. Meron pang ibang isaw, di ba? Makikita mo talaga yung para may color green pa. Ibig sabihin madumi pa yun, di ba? Ito kailangan ko talagang kumain ng ganito, yung mga lamang loob. Kasi low blood ako guys. Di ba pag low blood ka, kailangan mong kumain ng mga lamang loob. Kaya okay ito sa akin. Isaw. Ginawa ko dati guys, 100 pieces isaw challenge. Pero hindi ko siya in-upload. Kasi hindi ko naubos. Tinigil ko na siya kasi ngayon nabili kong isaw. Meron siyang pait na lasa. Kaya tinigil ko. Sabi ko parang di naman malinis to. Diba? Malalasahan mo naman sa isaw kung hindi malinis. Hindi ko talaga siya tinuloy. Kaya hindi ko na lang siya in-upload. Last isaw. Last bite.
ayan guys, tapos na ako magmukbang. And pagdating talaga sa isaw guys, favorite na favorite ko kay Mang Larry. Kayo, saan kayo mo order ng isaw nyo? Comment nyo lang sa baba. So thanks guys again for watching. I'll see you again. Bye!